Hi guys, this is your budgetarian Beshi JLU and welcome to my channel. Our video for today is going to be another haul. Yes, haul na naman. Ano ba? Wala kasi tayong magawa nitong quarantine, so bili lang ng bili. Anyway, this is a thrift haul. As you know, mahilig ako sa mga thrift haul if you're already a subscriber. And usually, kapag bumibili ako ng brand new, it has to be super sale bago ako talaga bumili ng brand new. Pero, mas naaliw talaga ako sa thrifting. Kasi, yun yung mga design na medyo unique, ganon. So, ngayon, since pandemic, ang thrifting natin is online. So, itong lahat ng mga i-haul ko is coming from one seller only, and that's from Bill Stocks. So, si Miss Ria. Hi, Miss Ria, if you're watching. So, ngayon, i-haul ko siya, and please do stay until the end of the video kasi meron tayong pag-giveaway. If you don't mind receiving a pre-love item, then you may want to join that. Okay, so, let's start na. Unahin natin itong nasa box. Ayan. Dito. Actually, minsan, hindi ko na matandaan kung ano yung mga pinagbibili ko. Anywho, eto na. Okay. So, yan. So, naka-box siya, tapos nakaganto pa siya. Random na lang. Oo, naalala ko to. Ang cute-cute nito. So, look at this. Diba? Ang cute. Para siyang ano bang tawag dito? Tweed. Yung design, yung ano niya, yung kanyang tela. Very nice. I love it. Tapos, ganito lang yung kanyang opening and flaps. Tapos, meron siyang pa-pom-poms. O, diba? Ang kikay. Gusto ko yung mga ganito. Yung mga unique na design. Ganyan. Tapos, ang kikay, ganyan. Tapos, chain siya. Ayan. And, paano ba to? Ayan. Pwede pala siyang ganyan. Pwede siyang ganyan. Pwede mo siyang i-adjust na ganyan. Or, shoulder bag lang. Or, crossbody bag pala. So, ayan. Yung mga hardware niya, sobrang okay pa. Diba? Mukha bang pre-love? Hindi, diba? Wala siyang wala siyang flaws. Wala akong nakikitang flaws. Yung mga hardware niya is gold. Ayan. Pamay na lang po. Parang nagla-live selling, di ba? Kasi gusto ko sa kanya kasi, mura yung sa kanya. Lalo na kapag naiinis siya. Kaya minsan gustong-gusto kong bumibili sa kanya pag naiinis siya. Kasi binabagsak niya talaga yung presyo. Tapos tingnan mo to, di ba? Wala dito. I think, isa lang yung medyo mahal dito, which is 1,000. Pero that's a branded pre-love. So, the rest, less than 500 na siya. So, this one, ang cute talaga nito. Ang dami niyang pom-poms, diba? Ayan. Then, we have this. Ba to? This one is a black bag lang. Pangharabas ko lang kapag pumasok na ulit tayo. I don't know when is that. Pero, yan, ganyan lang siya. Black lang na bag na, ano bang brand nito? Hindi ko alam kung anong brand nito eh. Sus Larus. Sus Larus. Yan. Alam ko branded yun, diba? Pero hindi ako masyadong familiar kasi dun sa mga ganong brand. Pero, ano siya, alam ko branded si Sus Larus. So, ganyan lang siya. Tapos, malaki sa loob yung compartment. Wala siyang sling, pero meron siyang provision. And it says here, Sus Larus, dito sa may, dito, ayan o, sa loob. Meron siyang secret pocket or zip pocket na isa sa likod. Hindi natin siya ma-appreciate kasi, yan. So, ayan, nakaganyan lang siya. Simple lang siya. Black. Kasi, yung mga, pang-work ko, medyo naharabas ko na siya. Tapos, ito yung medyo mahal, which is 1,000 because this is Rebecca Minkoff. Ayan, si Rebecca. Ayan, Rebecca Minkoff. And, ganda lang siya. Black lang din. I go for the classic color. Tapos, ayan, ganyan lang siya. Yan, tapos, yan, meron siyang zipper. Medyo maliit lang siya. Tapos, meron siyang ganito. Pwede siyang crossbody bag. Actually, I think this is the crossbody bag. Tapos, pwede mo rin siyang gawing handbag. Ayan. Okay.
So, that's that for the first box. And then, dito tayo sa pouch. Dito medyo madami. Unahin natin to. Eto. This one is cute. Diba? I got this for 200. O, diba? May nakalagay na price. Kasi nilalagyan nila ng tape. Tapos doon nila nilalagay yung pangalan ng nag-mine at saka yung presyo. Usually kasi nagla-live selling siya. So, ilalagay ko lahat ng information down into the description box below and also yung kanyang page somewhere in the screen. So, lahat ng information dun yung makikita sa description box. So, this one is 200. And ang cute niya, diba? Tela siya eh. Hindi siya tweed, pero makapal yung ano niya, yung texture niya. Yung parang pang basket na tela na rope, parang ganun. Di ko ma-explain, but ganyan lang siya. Wala siyang zipper. This is, maganda to pag summer. Yun, diba? Yung mga tipong trip mo sa Bali na hindi natuloy, yan, ganyan. So, ayan, besh. Ang ganda niya. I love it. Gustong gusto ko yung mga ganyang design eh. And also this one, ang cute din ito, but I think kailangan ko siyang labahan. Although hindi naman siya madumi. Ayan no, ito, this one. Alam mo, this reminds me of yung mga before na design ng Chinese laundry. Parang ganun. Nga pala yung isa, wala siya nakalagay na brand. Tingnan nga natin, may nakalagay ba to? Wala nakalagay. I got this for 350. Yan. Wala. Ang ganda niya. I love it. Tela siya. Tela siya na parang may foam sa loob. So, ayan. Hindi ko lang sure kung paano ko siya lalabahan. Parang ayoko siya laban, baka masira. Tapos, meron siya mga beads na maliliit na detail. Tapos, meron din siyang, ayan, mga ganyan, sequence. Yan. Ang cute nito. Tapos, floral lang siya. And then, meron siyang ganitong heart. Yan. Ang cute, diba? Yan. Tapos, gold yung kanyang handle. And, wala rin siyang flaws, diba? In fairness naman sa kanya, kapag may mga flaws, sinasabi niya para walang problema. So, ilan ba yun? 1, 2, 3, 4. So, I have 4 bags lang dun sa pouch. And this one is, hindi siya, parang siyang polka dots, pero this one is also tela. Yan, ganyan lang siya. Tapos, handbag. And wala siyang zip. Open lang siya. It says Monocom CA. So, piling ko Japanese brand siya. Kasi karamihan ng kanyang bag is from Japan, from Canada, ganyan. So, yun. Ang cute lang nito. And I don't know how much I got it for. Walang nakalagay na presyo. I think 200. Parang ganon. 200 ko to nabili. Mas maganda siya in person actually. And this one, I got for free. Kasi kapag maraming nanonood sa kanya, tapos maraming nag-share nung kanyang live, meron siyang pinapa-free. And ito yung free. This one, di siya perfect. Meron siyang signs of usage sa kanyang handle. Dito, ayan o. Dito lang naman. Yan. Pero hindi naman siya napipigtas. Yan. So, meron lang siyang konting usage dito. And ganyan siya. Tapos parang denim siya na black. So, tela pa rin siya. Ayan. And this is Pinky and Diane. So, medyo may konting kupas dito. Free na lang to. Alam namang mag-inarte pa tayo, diba? So, ayan. Meron siyang konting kupas dyan. Tsaka yung merong signs of usage, yung handle niya. So, ayun lang naman. So, meron pala siyang konting dito. Ayun. Yan. So, this one is just for free. Binigyan niya ako ng, this is free naman. Tapos, pwede pa naman siya magamit. I mean, like, pangharabas nyo lang. Yung dito, yun lang. Yun lang yung medyo mapangit sa kanya. Pero, nasa likod naman siya, so hindi nyo siya makita. So, pag ganyan, may kita nyo ba? Parang hindi naman siya, diba? Okay, so guys, instead of that, ito na lang yung ipapamigay ko para hindi siya masyadong, so please lower your expectation. This has already been used, pero twice ko lang ata ito nagamit. So,
if you're interested, so ayan siya, ganyan. So, I think, ano ba yung ano niya? Sablay sa kanya. Wala namang masyado. I think yung mga puti-puti lang siguro. So, ayan, maraming salamat sa panonood. And see you on my next video. Magmaganda nang naayon sa bulsa. Keep safe. Bye! Mwah. Hi guys, so idadraw na natin kung sino yung mananalo dun sa Buying from an Influencer mini giveaway. So dalawa yon, set 1 and set 2. Salamat sa lahat ng mga sumali and please check out the other videos kasi meron din ako mga pag-giveaway doon. So start na natin. Press Control Enter. Control Enter. Wait lang. Set 1 is Betty Reyes. Congratulations. And then, another one. Okay, and Gandara Park. So, I will contact you on IG. Thank you for joining.